kasi. Kaya rin. Naghanap sana sila ng bata. Kaya galit na galit. I-rate ang ano natin. Tingnan mo mas may... Ano gusto mo to? May nakaregalo, alam. Hindi yung rate niya. Ang ano kaya rin. Kaya di kayo i-rate ang i-rate na yun. Biluhan mo pala. Dalawa. Sa Manila. Pulis ka may-ari. Hello guys, what's up? Magandang gabi sa inyo lahat. At ito po, katatapos lang namin magpares, mami, kila ate, oh. Ayun ang pangalan. Pangalan nyo ba yan ate, Gagays? Kay kuya ko, sa kuya kuya gagay mo. ko, Okay. yes. Napakasarap po, open po sila araw-araw, no? Yes, 24 hours po. Yes po. Hello din dito? Yeah. Okay. Masarap. Mamaya na po ulit. At ito po, mag-buy check tayo. Anong pangalan mo kapatid? Jonard po. Jonard. Ilan taon na si Jonard? 22 po. 22? Ilang taon ka na nag-fix gear? Magwa 1 year na po. Matagal na rin. Okay. Bakit mo naisipang mag-fix gear? Delikado kaya yun, walang preno. Ito po yung unang bike po. Unang bike ko po. Tapos, yung wala pa po ang bike, ito talaga pangarap po. Pangarap mo talaga. Kasi marami nga nakikita sa inyo na nag-fixin, no? Opo. Yan, kaya pinag-ipunan. Pinagpunan ko po. At solid guys yung bike niya. Napakaganda. Ito na, ipiplex na natin. Rotate camera. Ayan po. RS Intro 7. Semi pursuit Intro 7. Ayan po yung latest. Tama ba? Boss Tony Pets, latest Boss, model tama yun. ng Intro 7. Baga yung ganyan frame set nga. 8K. 8K. Frame lang. Frame lang. Yung fork na nakabit, magkano yung ganung fork? Yung pork na kinabit Carbon. namin dyan is 3.5. 3.5. Meron pang kapatid Wala yun? boss, nag-iisa lang yan eh. Nag-iisa na lang. Para sa kanya talaga? Para sa amin talaga yan eh, sabay ko yan eh. Binigay Okay. ko sa kanya. Para mabuo na, no? Para mabuo niya. Napakaganda ng pork na yun, ha? Parang pork ng Pinarello. Pork Ay, na anong pangalan mga kapatid? Wala kang pangalan, o? Sige. Hindi mo alam. Parang kamukha ng Pinarello pork, pang Pinarello na bag, ano? Iba yung sexy ng pork nyo, eh. So, dapat mo sa ano yan eh, sa Constantine yan eh. Kay, Barnard? Sa Barnard ni Kental. Kental. Yung taga-tagig. Dapat sa kanya yan. So, hindi niya kinuha. Binigyan niya lang namin. Kaya pala napunta sa kanya. Ayan po, balik tayo sa Intro 7. Napakaganda po ng pork. Ayan, napaka-sexy. Tapered pork na to, no? Tapered. Tapered po tong head tube na to, Semi pursuit at ang kulay po, napakaganda. Chameleon. Sa araw po, ano to? Masakit sa mata. May glitters. Yan. Ares. At may kapatid pa to. Na kulay, ano nga kulay yun? Marlon? Yung nakasabit? Same lang din ng ano, pero ibang colorway. Nakalimutan ko yung Nakalimutan pangalan. mo. Pero ibang colorway, mas matingkad compared dito kay Okay. Okay. Size 52? 57. 50. Uy, malaking tao. Anong height mo nga pala? Hindi ko po alam. Basta ang alam ko po, 5'9 or 5'9". Anong size tong kinuha mong frame? size 57 po. Size 57. Pwede na kasi semi-pursuit. Pero mahaba yung stem mo, no? Sa kay Ketoy po yan. Sa stock niya. Opo. Pinagamit mo na sa'yo. Kaya pala familiar yung drop bar. Saka tong ano, ito guys yung nilaro natin. Kung napanood niyo yung ano ba yung nilaro natin? Alikat na. Alikat ko na. Alikat. Punitan, alikat. Ito yung gamit nating handlebar saka drop bar. Yan. Stem, yan pala. Wheel set niya guys, let walk. Legend. Legend rim set po. Legend rim set. Tapos bakit magkaiba yung gulong mo? Freedom sa likod. Sa lumang bike ko po yung wheel set natin. Kinabit mo lang. Okay. Kala ko mahilig ka mag-sit kaya kinabit naman ng 28C. 28C po. Taba, no? Bakit gusto mo ng 28? Ayaw mo ng 25? Bagay po sa pursuit po. Ganun ba yun? Okay. Kala ko malakas ka. Mahilig ka ba mag-skid? Opo. Yun. Teka lang, MTB no? Naka-MTB glitch ka. Sanay ka na? Glitch po. Matagal ka na rin naka-MTB glitch. Una po, nag-practice po sa isang strap. Isang Dalawang strap. strap na po. Saka ka lumipat sa glitch. Okay naman, di ka pa nasisemplang. Sa strap po, sumemplang sa glitch po. Hindi na. Ba, ayos yan At ayan po ang ganyang crankset guys. Intro 7 din, no? Nag-aapoy. Nagkikidlat-kidlat pa. Yan. Ito po yung tag 3,000 lon. Tama ba? Magkano yung crankset na nag-aapoy na Intro 7? Yung Intro 7 Lightning 3,000. 3,000 yan. 3,500. Ano nun? 144 BCD na, no? 144 BCD, 165 arm, then 48 feet na chain. Yan, ayos, no? Meron pa ba yan doon sa store natin? Wala na, pero may gusto, PM lang. Pwede ba mag-pre-order na magparating? Alam mo na ba pangalan mo kapatid? Hindi pa rin? Okay, mamaya ulit At ang maganda sa hub na to guys, fix ba to? Fix free lang.
Fix free lang pala, fix free lang. Ang chain, anong gamit mong chain? Sumi chain ko. Super toughness o super black? Super black. Sumi black. Ah, Isumi black. Ah. Magkano ba yung ganun? 7 ba? 800. Ah, 800. Yan, yan. Isumi black. Tapos ang saddle niya, old model na to, no? Ay! Okay, okay. Lapisi. Ito yung dati, no? Tapos ang seat boss niya, carbon ba to? Naka-set back. 27.2. At ayun po. Tapos na, mabilisan lang. At inaantok na tayo. Maraming salamat kay kapatid. Ano pangalan mo? Jonard po, Jonard Carranza. Offer tayo dyan. Siyempre sa mga tropa natin, no? Boss Tony Pez. What's up? Marlon. At ito, malungkot. Nasira yung frame na tupi. Iyak, no? Out mo na yung frame mo, no? Na-dent. Hindi, issue talaga. Malambot talaga yung... Anong frame mo? Oo, malambot talaga. Kayo iba nag-out eh. Kaya medyo mura. Tapos, basandal mo lang. Madali maano. Madent. Sobrang gam niya kasi. Oo. Mga triple bottom sa Oo. At ito, flex lang natin sila ate. Yung masarap na paresan na dito. Ito yan, solid dyan. Solid dito kami lagi. Ano nga pong location? Aray ko. Kumama yung camera natin. Ano nga location po na ito, madam? C6 Road po. C6 Road. Pagbaba ng tulay lang, ano? Gagays. So, kakain kayo sa Gagays Parisan. Gagays Parisan. Pag nakita niyo yung mga magaganda tindera, yan na. Pwesto niyo na yung bike niyo ron. Yan. At ito yung mga bossing natin, no? Mga bossing. Ito po, kayo po ba si Gagays? Opo. Bakit? Kapatid ko rin. Okay. Matagal na po ba yung business natin dito? Opo, sir. Ilan taon na to? pa lang. 3 taon. Ah, Opo. matagal na rin. Opo. Parang ang dating dito, parang Manila, Baywalk, no? Opo. Resko. Sarap kumain dito, guys. Oh. Pag galing kayo sa inuman, pasya lang kayo dito, no? Huwag na kayo tatalon. Wag. Tamang ano lang kayo rito. Tanggal lang tama. Ayun, maraming salamat, sir. Thank you.